Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay guys, so yung DIY natin today is very simple, very easy to do. Papalitan natin yung dome light ng ating Toyota Rush. Simulan natin dito sa front row, second row, and yung dun sa last row or yung third row. Ang kailangan nyo lang dito guys is prying tool. Kung wala kayong prying tool, flat screwdriver would be enough. And ito, bumili na rin ako ng universal LED light. Ito rin yung gamit ko sa old car ko. Ganitong brand din. And yep, let's go ahead and replace our lights. Okay, so ito yung papalitan natin guys. Ang kailangan nyo lang guys is ito yung susungkitin yan each side. Okay, so pagka napop nyo na yan, ma-expose na yung bulb. So let's go ahead and do it. Okay, so wala kasi akong taga ng camera guys, pero at least you'll have an idea kung ano yung ginagawa ko. So, ang gagamitin ko is itong maliit na flat screwdriver. So, simulan ko yung dito sa passenger side. Okay. So, tanggal na siya. Okay. So, ganito yung itsura niya guys. Ayan. So, typical T10 na bulb yung ginagamit. So, yun yung gagamitin natin na adapter. So, kunin natin yung isa. Okay. Ang T10 adapter guys is eto. Okay. Yung plastic yung puwet. Anyways, ito namang nabili ko is universal kasi. So, may tatlong adapter na kasama. So, sure ball na pasok yan. Ang gagawin nyo lang is isasaksak nyo siya. Color coded yan. Red to red, black to black. Hindi naman na kayo magkakamali dyan. And then, may kasama na rin siyang double adhesive tape. So, punutin nyo lang guys yung lumang bulb, which is eto. And then ilagay nyo na yung adapter. Okay, so once napasok na, testing natin guys kung umiilaw. Okay, so hindi, ibig sabihin baliktad yung adapter natin. Bunutin nyo lang, and then switch nyo yung position. Now, test. So, yun na. Ilaw na. Okay. Ang gagawin natin ngayon is i-mount natin ng maayos yung ilaw. Papakita ko sa inyo guys kung paano ko siya kinabit. So, yan. Ganyan ko siya kinabit guys. Ito yung adapter. Yan yung adapter. Just make sure na hindi mag-o-obstruct dito sa switch. Otherwise, hindi siya gagana. Anyways, test natin sa door. Very, very bright. Okay. Babalik na ngayon natin yung kanyang cover, which is eto. So, eto naman, sobrang dali. So, malinis. So, nakaharang kasi yung wire na isa. Tanggalin lang natin and lipat natin ang posisyon. Dito. Okay. Good. Okay. So, testing natin guys. Good. So, yung kabila naman. So, same process guys ha.
pry out yung cover. Ito na. And then apat yung binili ko guys, apat yung kailangan nyo. Dalawa dito sa harap, isa sa second row, and then isa rin sa third row. So same process. And then tanggalin nyo yung luma. Ito. And then lagyan na natin yung bago. Test. Okay, so hindi siya nagana, baliktarin nyo lang, and ayaw pa rin. Bakit? Ayun. So napit-pit pala yung wire. Okay, so alisin na natin yung tape. And i-mount na ngayon natin siya ng maganda. Okay. And then sobrang dali lang nito guys. Tulak. And then ito guys. Ito na yung sa front. So, doon naman tayo sa second row. Okay guys, so nandito tayo sa second row. Ito, typical dome light. Sobrang dali lang na ito. Actually, kaya nyo siyang gawin ng isang kamay. Okay. So, ito guys. Natatakot kasi akong magasgasan. Oh, yun. Ganun lang guys. Pero ito, hindi to yung T10. Ito yung conventional na light bulb. So, ganun din guys. Alisin nyo lang to. Yung old bulb. Yan. Okay. And, okay. Wait lang guys, assemble natin yung ilaw. And yan. So yung ilaw guys is kunin muna natin ilaw, and then yung adapter na gagamitin nyo is yung kamukha din ng bulb, which is ito, red to red, black to black. Now, yung paglagay sa kanya is ganun lang din. Universal naman to guys. So, yan. May butas naman yan. And then, pwede naman spring, this spring naman kasi to guys. Para sure na maglalak siya. Like that. Tingnan ng kabila. And then test. So yan na. Umilaw na siya. Okay. Now, alisin nyo lang yung double adhesive tape. And then, i-pwesto nyo na siya na hindi siya nakaka-obstruct sa kahit ano. Over. Test. Okay. So yung doon sa likod, kailangan ko i-move yung sasakyan kasi nakasagad siya.
Okay guys, so nasa third row na tayo. Ito kasi automatic siyang nag-o-open. So, definitely pag aalisin nyo to or papalitan, mainit yan. Gagamit kayo ng either gloves or pliers. So, in my case, meron akong gloves. Ngayon, same process. Pa-pry nyo lang guys yung cover. Which is ito. So, ang bulb niya ay typical T10. So, mag-gloves tayo guys kasi mainit to. Okay. Yan na. Kakabit na natin yung bago. So, ito medyo tricky to kasi wala tayong madidikitan ng bulb. Hindi siya na ilaw. Hindi kasi nakatapat sa terminal yung puwet. Ito rin natin. Ito kasi may oras lang. So, tatry natin ulit. So, yan na siya guys. Hinahanapan ko na lang ng pwesto kung saan siya ididikit. Pero, ang gagawin ko na lang is ididikit ko siya sa mismong what do you call this? Yung adapter niya. Nangyayari ngayon is papasok muna natin yung wire and then push nyo na lang yung lock like that. Okay guys, so ganun lang kadali magpalit ng dome light ng ating Toyota Rush. Napalitan na natin yan from dito sa first row, second row, up to the third row. Pinalitan na natin lahat ng LED. So kung nagustuhan nyo yung video, bigyan nyo naman ng thumbs up. Kung di pa kayo nakasubscribe, hit nyo na yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. Thank you sa pagsama sa akin sa DIY video na to. And hopefully magkita-kita tayo ulit sa susunod nating DIY video.